Ginawang Vizcaya, tinanggihan ni Justice Secretary Jesus Crespin Remulla. Black Friday protest laban sa mga anomalya sa Naghahain ng diplomatic protest laban sa China, kaugnay ng planong pagtatayo ng Wangyan Island Natural Reserve sa Bajo de Masinloc. 12 milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana. Isinuko ng isang estudyante sa mga otoridad sa Davao City.